lugar to? Eastern Pangasinan. Parang ba kayo ng ano? Parang ba yung Eastern Pangasinan nga. Parehas. Pero sana all couple pa couple. Pasok idol. Silang road marshal ng Eastern Pangasinan. Video lang. Yes sir. Pasok. Ano yung national office? Bakit ba ang laban ng mata ko? Akala ko nalaglag siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Plus meron pa dun sa likod eh. Iniipit sila ng mga poso. Dito lang tayo. Sa video ko lang kayo. Dito lang ako sa likod ninyo. Yung astig na KYT noon eh. Si Vendetta. Shoutout sa'yo sir na naka-NMAX. Oy. Yeah. Sayang hindi na isama yung ibang kasama nyo. O baka ibang grupo na yun. Ba meron? Charity? May charity ba ngayon? Pasok sir, mauna ka. Ni-video ko kayo eh. Ano ka eh. Patuloy nakikita lahat. Apay, agad doon di truck dito eh. Yeah, pasok. Ito. Huwag ka dyan sa gitna. Dito ka oh. Oh, video. Anong club ito mga to? Tama ba yun? Nabasa ko Eastern Pangasinan lang kasi eh. Paano ko kayo tatag? Hoy, baunin nam. Dito na lang ako. Sayang, di ko nakita lahat. Yeah, babush! Yan, sigurado maghintayan yung mga dyan. May nauna na dun eh.